Jewelry Shop. Okay. Today, tatalakayin na naman natin uli ang pagkakitaan kung saan tayo pwedeng makapera. Kasi alam nyo, tanggapin natin ang sitwasyon dito sa mundong ibabaw. Pag wala kang pera, ay mahirap ang buhay. Kaya ngayon ay isi-share namin yung isa pang pagkakitaan na pwede nyo ring gayahin. Kaya nandito tayo on the way to ICM, pero di pa kami nakabati. Ito kami guys. Okay, papunta tayo sa Island City Mall at merong sale. Yung last time na nag-video ako tungkol dito sa kanilang sale ay nagkamali ng scheduling si Ma'am Gladys sa pag-invite sa amin na sabi niya 25th, eh yun pala 27th. And today is 27th, that is why we are going there. So let's now go! Dito kasi matutunghayan natin yung marami nilang i-display na mga bagong display na mga jewelries na discounted to the max. To the max kako dahil sa na-observe ko sila ang pinaka mababaang presyo na meron dito sa mga nakilala kong mga tindahan ng jewelries. So punta tayo guys, nandito tayo sa daan, malapit na tayo. So let's go! Nandito na tayo. Parking na lang ang kulang. Ayan. Diretso. Ang galing. Parang pinaglaanan tayo ng parkingan. Okay. So, andyan na tayo sa Island City Mall guys. Okay. Let's go. At yung kanilang pwesto ay sa second floor. Balik na mo. Dinobog na kayo. Lagi ma'am. Ang tao, grabe na. Walang lugar na stampede na namin nabibili guys, naubusan kami. Marami pala mahilig sa gold. Oo, maraming mahilig. Ang gagaling ng mga Pinoy kasi marunong mag-invest. Yan ang sinasabi ko guys, ha? Dapat ay maging wise tayo. Tularan natin itong mga moms, mga sirs dito na talagang nag-invest ng gold. Ay, patingin ka. Natagigyan ka na. Thank you, ma'am. Dagan ako. Ilang gramo? Ito yung katulad ng Ilang peso, ma'am? Ilang gramo yan? Tama na ba? Parang nga, dapintas na natakil lang puskol. Ano niya? Oy. Nakakuha na ako ng isa! Yay! Ano yung kay daya mo? Malaki ba?
Oo. Tingnan mo buti. Ano ba yan? 18 ba? 18 ba? 18. Asa may baguan ni? Oh, may nakaberan. Ayan nga. Maliliit. Kanang solo ba? Solo? Solo nga ako, ma'am. Awa, kung gamagay, kaya ko rin ako din. Yan, gamay, oh. Ako to, ane. Kanang mo po. Hindi man solid. Kanang solid. Magandang tignan na. Malaki lang tignan. Solid ko naman. Oh, may solid ha? No. 24 grams, 24.6 and 25.10 grams. 78,312. 76,751 yung isa. Eh, may... Ha? Hindi naman solid. Gusto ko solid ba? Solid man tingali niya? Hindi solid. Magkano? Hindi ni solid. Halo no? Tanan niya, ma'am. Halo? Bracelet. Ako ba? Halo lagi. Ano yan? Saan siya? Emerald, ma? Mura siya, jade. Emerald, eh? Maura, ma'am. Kanang isa, maura, George. Saan niya yung gold? 14, no? Kanang na lang 17. Dili ba dali maabri, ma'am? Pwede sa katamas sa site? Bilang ka-gram yan? 18. Ah, ako na. 18 man ako lang. Emerald. Emerald? Sure ka eh. Hira mo na lang eh. Emerald, mga ka-reject. Sure na emerald yan? Nagsisig ka lang sa singing na. Ito, may discount na ha? Ito, i-discount na. Ano ba na i-discount? Discount 5 din? 10%. Wow. Oh, much better. 17 naman, no? Yes. Apil ko sa pintas. Basig, makukira siya sa mga para na magkaya kayong yuli na yan. Siya kagbukat. Dari mo ni anay ko na ay mayo may sa ni. Ay, bukat na kayo na para niya. Na 105 lagi. Lami lagi rin, no? Ano wa man ka rin Dili pa siya hilig ug ako 23. Pila di agian sa grams sa nida. Ayaw sa nay putang na kayo nang palitan ka ng pinili. Sa 18.80 grams, 14K, and then 46,811. Meron siyang pendant na 2 rings na ganyan. Ayan o, ganyan. At combination, yellow and white.
Ganda eh. Maganda. Maganda pero yung gold niya. Ano? Gold niya mababa. 14K. Baba lang, 14K. Pero gold pa rin. Oo, labi. Matibay ito kasi... 50% ng gold. Kaya 14K. Ayun na nga. Ano, okay to? Okay. Ewan ko sa'yo. Ako na ayaw ko ng ano mababa. Ah, i-range? Ang lock niya. 18 kapon ba? Hindi, ang lock niya, oh, safe ba? Ay, Asa na ka nagkuha ka? Screw? bagay ba sa akin yan? Ewan. Dati di ko anon nung bangon la perla nung siya bale. Dating type na naman. Masyadong elegant. Hindi lang tayo elegant ma, mura tayo dato. Wala mo ka ng ano ma. Ay, mga bato, no? Ayan, oh. Yung katulad nung binili mo kagabi. Yung may coins na. Oh. Hindi naman ito coins. Sige mo. Hindi Ginawa na. nila. Design lang, design. All man lang. 11 grams, 18K. Tapos 34. Tropicaro. Pero ang bigat. Solid siya. Bigat ay. No? Bigat. 5%? Ay, nag-vlog si Mama ha. Gi-vlog ko ha. Nag-picture ka? Halo na siya. Gusto ko namamahal. Gusto mo? Kinaunahan. Hindi niya na hard. Blue Sapphire. 9.10. 14K. 22,766. Pili discount. 5% and then kasi nga naning pilay kapatakan ka sa ani. 9.10 grams. Ay, ang ganda. Tanawa ko no, ma'am. Discount ka no 5 and then tanawa ko no pilay upton sa per gram. Ang init! Ang init! Ang init! Kainit dahil ang daming gold. Ah, 376. Ano, masaya mo? Na? 14K yun, pero may bato. Peso yata. Nalilita pa to. Ha? Namaya pa to. Masin pa to. Anong klaseng Blue Sapphire? Ceylon? Ha? Diri niya itong 25. Mami, kung manggugab 25. Sus, ginoo ko. Kapalit ko. Nakapalit ko. Gubat kahit old na. Na. Dida ginot. Kewa man ka. Hindi mo nakalagay na blue sapphire? Blue lang nakalagay? Blue. Blue Sapphire ba ni ma'am? Sure ka? Waman nangod. Waman may sulat lagi. Ah. Okay. So pila na Nung trend, di ko yan lang yan. ha? Trend, di solo kayo lagi. Ha? Tinood to? So pila yung total ani ma'am? Sa discounted? 21 ma'am. Ah, Kailan? oh sige, apil na ni ma'am. Kailan? 21. Ikaw ba? Oh. Ikaw na pumili. Ayoko na, tama na. Ikaw. Ha? Tanawa oh, busy oh. Grabe oh.
Bibo, oh. Parang bibuha. You see? Bibuha. Mahilig. Ang dami palang mahilig, oh. Grabe. No? Ang daming mahilig. Doon pa, oh. Di ko pa nakita doon, oh. Doon pa, oh. Total na, palihog. Ha? Kasi nakapili ako. Ilan yung napili ko? 3 piraso? Ay, ikaw, hindi ka pumili? Hindi, wala akong wala mong pili ka lang. Ang yabang naman ito. Mapilikan daw siya. Dito ng ginto. Ha? Ito na isa, oh. Dati, tingnan na. Ito lang ang gano'n eh. Ito. 185 para na eh. 127. Hindi na muna eh. Kaya mo bili. Para ako nag-shower ay nagano. Oh, basang-basa oh. Oh. Hindi na yung aircon nila. Grabe, ang dami tao na puno. Oh my God. Ano ba yan? Nasa fire. Sa may? Oh. Okay na, no? Ino. Then 18 kilo ba?
Sili sa 14, 18. 18K. Oh. May bagong collection ako. Hi guys, I will share everything. I will show you. Ang gaganda. Mahal, mabasa, sa Paris. Ganyan lang talaga. At ganing kakay ko. Para makatikin ka na lahat. Hindi na ma-obvious, ma'am. Yata na mo? Ako ta? Ako may tawag dito. Ha? 1.5. 1.5 sabon? Oo. Ah, 790. Oh, okay. 1.5. Okay, thank you. Ayan. 1, 2, 3, 4. Wala na pang-appeal din eh. Hello. Saan ba ito? Sapphire, kani. Okay. Apat na naman. Last time, 4 items din the other day. Hala ka, ganun siya. Napahamak yung aking bulsa. Ano na yan? Ano na yan guys? So, yan, magpaalam na tayo. Thank you so much sa MWR at least sa pamaraan ng pagbili ng mga mura. Makatikim tayo ng alahas na gusto natin na inaambisyon from our savings. Kaya sinasabi ko guys, itong pangkabuhayan na pinakilala ko sa inyo, I just revealed the other day na ang isa pa sa pangkabuhayan namin, that's why nagtataka kayo paano kami nakaka-recover pag may mga problem like yung nasunugan kami ng bahay, wala lahat, alahas lang nag-save sa amin. That's why I am advising everyone na magtabi kayo, magtabi ng alahas. Hindi ako masyado sa bangko, konti lang. Sa alahas, sa properties, ganyan. Yun ang pinaka-wise na investment. I am just sharing with you guys for you to be awakened. Ang bangko walang kita. Okay? Magagalit sa akin ang aking bangko. Okay. Thank you so much guys. See you. Bye-bye, ma!